guys, welcome to my channel. Dahil off natin ngayon, magluluto po tayo guys. Okay guys, kaya na tayo guys at luto na yung aking adobong atay ng manok. Ang sarap guys. Okay, tara, tirahin na natin. Adobong liver guys, chicken liver. Ito ay 400 grams para ulamin natin mamaya. Dahil off natin, ito na tayo gagawin. Magluluto tayo guys. Ito yung ating main ingredients guys. Chicken liver. First ingredients guys ay ang chicken liver. Fresh po ito guys. Second one guys ay ang luya. Kailangan may luya para masarap. Pangalawa ang garlic. Kailangan meron din tayo nito guys. At saka guys, huwag kalimutan ang onion, ang walang kamatayang sibuyas na nagpapayak sa'yo guys. Bread, ang green chili, at saka ang patatas. Kasama yan sa ating ingredients guys. Guys, kailangan ng black pepper para mabango ang ating luto. Kung gusto nyo mas masarap, pwede rin maglagay ng 7-up at saka Sprite guys. Umpisa na natin guys, pakuluan muna natin ng 5 minuto para maalis po ang lansa ng ating fresh chicken liver. Next guys ay i-drain po natin ito para alisin ang sabaw, para purong laman lang at walang mga taba-taba na halo sa ating lulutuin chicken liver. Pero kung may gizzard kayo guys, pwede nyo rin samahan ng gizzard para halo siya. Chicken liver o kaya chicken gizzard, pwede po siyang pagsamahin kung gusto nyo guys. Three steps po natin guys ay kailangan lang po igisa ang bawang, sibuyas. Isama nyo na rin ang luya guys para lumabas yung aroma nya, para masarap ang lasa ng ating lutuin once na igisa natin yung mga major ingredients natin. Siyempre guys, maglagay po tayo ng oil. Sana oil, sana lahat pwedeng magpa-change oil sila. Change oil guys. In medium heat lang guys para hindi mas manog yung ating mga spices. Yung tamang-tama lang ako.
Pagkatapos nyo magisa guys, ay pwede nang ihalo ang yung fresh chicken liver with the spices. Dahan-dahanin nyo lang guys para hindi madurog ang chicken liver nyo hanggang ma-fried na ito. Isali natin guys sa malaking sa lalagyan para maluwag. Pwede rin kayo maglagay ng konting salt guys o kaya brown sugar para lalo mas masarap ang iyong adobong atay. Next guys ay maglagay po tayo ng soy sauce at saka vinegar kahit 3 scoop lang bawat isa para hindi po ganong maasim. Depende na rin po sa gusto nyong panlasa guys. At ang huli guys ay pakuluin nyo lang siya sa mahinang apoy for about 10 minutes kasi isama niya na po ang patatas para maging malasa po ito. Now guys, ready na po ang iyong chicken liver adobo. At tikman na natin, mukhang masarap. Sana guys magustuhan nyo at thank you for watching guys.